naman orange siya. Range! Range! Hindi mo baby yan. Baby mo ba yan? Ikaw talaga. Bait yung orange na yan eh. Bait. Love mo sila, nak. Ha? Love mo sila. Napapagod na anak si Kelly magpa-daddy eh. Range! Saan tingin sa mama? Ang ganda naman ng bebe na yan na. Ang bait na. Ang bait ni Tita Orange. Bait ni Tita Orange siya. Anong ginagawa mo, Orange? Anak mo ba yan? Hindi mo naman anak yan eh. Sumukat ka kay Kelly na angkin mo yung anak niya. Wawa naman orange siya. Range! Range! Hindi mo baby yan. Baby mo ba yan? Ikaw talaga. Bait yung orange na yan eh. Bait. Love mo sila, nak. Ha? Love mo sila. Napapagod na anak si Kelly magpa-daddy eh. Range! Saan tingin sa mama? Ang ganda naman ng bebe na yan na. Ang bait na. Ang bait ni Tita Orange. Bait ni Tita Orange siya.